si Manong FJ Jay. Ratos Manong FJ Jay. Tuyukan Jay.
stress ba? Okay, exactly the same way we feel. Kita ma-stress kung atong tubayan. Murang, ano lang. Uy! Katlit sa timong drive naman. Relax mo niya ba? Ha? Gani, may napagasalina na tagapo no? Zay! Ha? Unsa? Wala ta siya hinangol. Yung masan kayo? Pakyawon sa niya. Siya giwan ni Sugot or nanong siya maiyaman ng desisyon sa buto? Siya nagkuha ng pangan celebrity. I don't think so. Yeah. Daon pa ng kondo dahil. Balat ng balat eh.
kag inanay ang busing kung dili kay kuan ni Jax. Lalo gipon sa man gibuhat ni Jax. Kaya Kaya ko, gusto pagpunta, wala yung panahon. Invest na lang si Jax kanitanan. Kapanitot si Jax, naman ana. ang unsa man ang kanang supply or katong celebrity gid nga Kasi cafe. supply, katong celebrity gid na cafe. Karon kay ilay man ang ubans ka weltehan, ubans ka nila weltehan. Gusto siyang amo i-change to celebrity, kay celebrity naman ang gusto ng part. Kaya niya i-ibutang ko dito. Ibutang sa buds. Buds, hindi siya ganahan. Okay. So, ito lang ko, expand ka na. Buds is Grabe, makita sa tingin na naman. Ha? Makita sa tingin. Oh, sure. Nag-road na. Ha? Malingon sa 11. Ato Adris. Malingon si ha? Yung big bike. Nga, sige gamit sa cellphone. Di ba? Kanang dilim pakiramdam ba? Kasi mag-isip na yun. Mga mata, mga bati, ang mga tumatang na pagsaw. Pasalamat mo lang yung taon na kay watag yung nagagproblema sa Ginoo nga na magdabad ang tulo sa kwarta. Kasi magpulit pa to dito ka. Nagdad na sa Christian sa bayan mo. Bataan. Nakakapanin ng official na tayo kasi mayroon tayo si official is pakailan niya maglalabay kanang visit kay nila kay ihaw na istorya mo yun okay mo siya pasalamat siya Tapos na kailan. kasi ask for Feel ako kanang may taong style nga ikaw ray mistisa. Ihang napitan niya, marag tanan tamo daig nimo. So saka sa mga utok bitaw. Dala mo na iyang kanang butasan. Kailan niya, kailan guwapa ba? Kay ba? Kaya naman nila. ayaw parang tapos sa Ah, sa mga nagtarima ang wash na kanang kuan ni Uy, mapalit ako! Ang ilang may like show Sila yung pala ilang mga minti. ilang minti. Mura siya ko muna minti ikan. Order ka? Okay. Order na tabi. 80. Ay, wala. Uy, naunsa. Mao ba? Sold out to. Laban. Mao ba? Wag ko sold out. Ay, Sige na, sunod na lang. sige, sunod. Salamat. Ay, bali mi ay.
focus sa mga mata dyan. Kaya kung, let's say, wala kay trabaho, obviously, dili mo ka gatutok sa screen or kanang malingaw ka ba. So, dili ka, wala ka process, yung utok, ano na ba. Wala mo na panan po nabantayan, kaya ako sa nanapod ka ng mag-focus ka ka, trabaho, subad ko, last 8, last 12 kaya tang kuha lang yung matay mo. Action na siya kuhan ba? Kaya kinanglan siya kong nap doon. Sarcastic pinupost. Very calm again. Grateful every day. Hashtag dream.
kanang maghimo ka building ba pero ang kabilya bet kabantay ka to arcade sa Atwa sa North Agora nga iyang kilid dito sa Katukid kanalasan lagi ni siwil nga kanang murag beam ba pero ilang giputag semento pero ang kuan na to ang taya to sa kuan dili ma putol taya ba inana palapasan nila pero in kaso okay mo extend ko sa arcade or mo extend ko pwede na ko extend na gaston lang ko ana ba. Gila pa sa bana? Doon mo lagi kong taon sa'yo. Tama nila buti, laptan. Sama na kasi yung inahan mo, lagi nang nilabot, laptan yun doon eh. Matagtag sa pena. Na, tapos kung kayo, 50? 50 ka, Ferdinand.
Mas mainly, kainan mo daw.
Like so, napang nagkalit.